Salamat sa Pinoy Heart Radio. Nagirom naman po naman hindo ako na natawa naman po kaning kadakol-dakol na naman po sa pagkarakan mi sa Aldaw. Salamat magpanawag na po ako ta. Tinatawa na naman po hindo ko kan sa kuyang pangangaipo. Sa Aldaw ka mga ati ko, kami po mga pamilya, sa mga pamilya po. Maray na aga mga kay-rides, yan po kita dito sa Sarong Mulig di sa may Naga City para nag-grocery po kaming worth 2,000 pesos para po kay Ma'am Vicky. Sila po yung taga Pinoy Heart Radio, sila po yung sponsor natin ngayon. Si Sir James Nasol saka si Sir Jed Korea. Ano po yan sir? Ano po ang organisasyon niyang Pinoy Heart Radio? Ano po yan sir? Bali ano siya, online radio station. Then nag-involve naman siya sa mga charity work dahil may mga donation ng mga OFW. Actually ini yung mga donation na iniyo, halin ni sa mga OFW na nag-donate. So marami, dakol naman ang naging may outreach program. So, lalo na pag may mga bagyo. So in kind, cash. So, yan. Pero magdawag ka mo sa i-search nyo lang sa FB page sir. www.pinoyheartradio.com. Yan So po. pagkakabanggi pwede kang magdangog dyan, i-search lang nyo yan. Pwede kang magdangog, may mga online DJs kita Aldaw, mas kay Aldaw igwa yan. So naka-air sinda, so pwede kang makipag-interact, mag-request anong gusto nyo kanta. Balik ka mo sir, Pilipinas base ka mo Bali chapter. Philippine chapter. Pilipinas. Kami ang nag-aaral sa Pilipinas. So, di ba man kaming may grupo kaming dito sa PHR Pinas. So, ang leader mo dyan si admin ni si Maldismi. Yan siya sa kalooban. So, pag may mga project na dito sa Pilipinas, kami ang nag-aasikaso. Bali sir, ilang years na po yan sir Pinoy Heart Radio? Sa next year sa February, na siya, 10 years. Haloy na po pa na naman sir. Kaya dakul naman pa na natabangan sinda. Yan ang founder kani si DJ Romeo Villegas, siya pinaka-founding chairman ng Pinoy Heart. Taga Pamplona naman po yan. Bicolano man. Bicolano man. Maorig talaga mga Bicolano sir. Pag maulag magluto, nagula pa ang bali sir, ang ini pong sponsor na ni para po kay Ma'am Vicky Hernandez. Bali 2,000 worth of grocery saka 2,000 cash. Sige po. Sige po. Kaya ang Pinoy Heart Radio pag-entertain lang yan sa mga OFW. Medyo nagdakol na si member, so hindi po minama na magtabang para sa mga nangangaipo. Tinatag yung Pinoy Heart Radio sa Qatar. Yan, ang founder si Mr. Romeo Villegas. Magayon man pa lang talaga sir ang ambod nga ni kayan ang purpose. Ang mga plano. Yan plano. Sa pagtabang talaga. Pag may mga disaster, nakakapadaraman kaming tabang. Lalo na kung pa kami kadung sa Qatar, nag-ahagad kami kadto mga used clothing. Lalo kadtong may mga typhoon sa kabaha dyan sa may parting Visayas ata yun. Hindi sa may Infanta Quezon, Infanta Pangasinan. Kakalikom kami kaya. Nueva Ecija, Zambales. Sa mga kapinoy, kumusta lahat? Sa mga sama together. Always and forever, Kapinoy, ikaw na. Yan ang tagline. Yan, okay. Maraming salamat po ulit sir sa Pinoy Heart Radio. More power pa po sa grupo nindo at saka sana dako pa po kamo matabangan. Salamat man sa imo. Salamat man, kana naging instrumento kami para makatabang ka.
talo ka na, kung bako man naman sa vlog mo. So, dahil may man maan yan. Saka, especially kay Ma'am Elsa. Ayun, siya man nagpara-effort ano sir. Sige, effort man. At Ayan. ano ko Kapos. man idea, tabang ko man idea, yan, effort ko na mag-uli. Ayun. At si Sir Palan nga ni, nag-uli lang hindi gamit motor pa na sir. Oo, Maihatod lang ang tabang. Ang tabang. Ayan, yan ang Magayong kaya sa pagmatik yan. yan ang tunay na ano. Talagang udok sa buot ang pagtabang. Iyo. Sige, salamat na Maray. Piso lang dyan, pagal. Iyo. Pero pag may nahiling kang Ayaw. naugma, Maugma na. maugma sa pagmati. Lima ba? Dahil ako na pagali. Dahil ko na mati magpagali sa ugma magbiyahe. Pero relax. Kaday mo ko nagmamadali. Iyo po. Kung baga dahil ko nagmamadali, pero hatod ko man lang yan. Yung man lang toyo ko. Iyo. So saka nakasungko naman sa maguran ko. Iyo. Sila Sir Palan, mga taga Pamplona ka man sir. Ayaw. Sige. Sige sir, bisitaon ta na po niya si Ma'am Vicky Hernandez. I-surprise ta po ta. Dahil man po ninda aram na. Dahil po ninda ko man po pinaisita, sabi ko, iso-surprise ta. Yes sir. Sige sir, madumana na po kita kay Ma'am Vicky. Ayaw na naman po kita video sa may harong po. Pasirin po sa harong ni Ma'am Vicky Hernandez. Bisitaon ta po giraray. Marinaaga po. Tao po. Ay, sir. Marinaaga po. Ako po giraray, sir. si Alden po giraray ni sir. Si Nanay Vicky, sir. Yan po, sir. Ayun po. Ay, Nay. Nay, ako po giraray, Nay. Chay, ay tayo, kabigar mo sa mamo. Yeah. Kabigar mo sa mamo. May kaibana ko niya na ning ano isisinda po ang sponsor ko niyan taga Pinoy Heart Radio ma'am. Yan po isinda po doon talang po dali. Ayun po, may Sama together always and forever. Ayun po. Kapagod ka mo po, libig ka mo, sir. Tapos po ka mo, sir. Ano pa ko sa ano po kami? Maray na ano daw po. Nag-abot po sa grupo no, sa chairman ni. Oh, hindi mo na sir. Nag-abot po sa chairman ni si sitwasyon mo po. Through Ma'am Elsa, Kabita. Kaya tinawag ko ang po naman sa chairman. So, nag-response man siya. So, yun na po yung response mo. Pagpasensya na po nindo. Okay na po yan sa ko, sir. Grocery. Tabang naman po yun, nindo po yan sa kuya, sir. Itatao mi sa Indo para may tabang Ang tabang bilang hindi yung ining ang tabang bilang hindi is yung pagal na ito hindi itong panahon nila ang tabang na hindi Tapos may 10 kilos ka kung bagas. Salamat po, sir. yeah. Hindi ko naman po talaga yung tutulong mo doon. Dapat po natin po. Hindi pa po, sir. Sabi ba kung ganyan Hindi po, sir. Talaga po, ang pagkakat po talaga ang anuhan. yeah. Saka may abot lang kaming may cash pa po dana isindang regalo sa imo. may kas Maluya po kaya sir ng ulit nakakamansan. ay okay lang sayang dahil may nagagwapuhan ni Manny. Mani. Pero pag Okay lang po. Sa boses ko, sa boses po, ang nindo. Pero ba po talaga? pag naoperahan ka kaya Iya po, sir. hanapon mo man kami. Ayun na po. Ikaw po talagang ino-ano kung po ka. Kayo, Lalo na si chairman iya po, iya. Si si Romeo Villegas, founding chairman ng Pinoy Heart Radio. Iya po. Garo to si Bong Rebilla. Iya po, sir. Pag nakataliko. Tama ka po. So, tatawan man ni kaning cash, hari mong ginala sa Pinoy Heart Radio. Ini mga kontribusyon ni ka mga OFW Iya po, sir. around the world. So, ang ginibulang na inagihan lang ang Pinoy Heart Radio. Pero, bako ning ang kwarta ni kang grupo, tinabang para sa Indo. So, para may pampacheck up ka. Iya po, sir. Yung 2,100 pa po yan ay. Yan, di po, kinirani mo po sa gamot sir, try na hiling. Actually, yan ang uli.
Kang si pag-grocery po. Ayaw pa, sir. Salamat po. Ma-Jollibee na kuta na kami. Pwede sir, may ano pa din sa ano sir, may bunyagan man yun. Bubunyagan ko po yan ngunyan, sir, na disperasta. Sabi kang aki ko, nagdigdi mga si mga vlogger, mama, di mo ko sabi na bubunyagan ako. Dahil na mo, nabita ako na ako. Saka na lang. Sisay ka to. Yan po Eh, si ko, Bibi, aki. bubunyagan ka pa ng Bibi. Yan po ngunyan po, alas 4. Pirang edad na po. Importante ba bunyagan? Ano na po Importante siya? mabunyagan. Yan po nga ni po. Nakikita ko nga kami dumaan. Ano na po siya? 8 na po, 8. Dapat nga ini dahil pa. Yun na po ninyo sa mga tao at ano pa po nila. Kahirap na naman po sa kuya. Sabi ko, salamat po sir sa Indogabos. Maagad lang kami sa imong mensahe para sa Pinoy Hot Radio. Salamat sa Pinoy Hot Radio. Nagirom naman po naman hindo ako na natawa naman po kaning kadakol-dakol na naman po sa pagkarakan Miss Aral daw. Salamat magmanawag po ako ta. Tinatawa na naman po nindo ko kan sa puyang pangangaipo. Sa Aral daw ka mga aki ko, pati kami kung mga pamilya, kasamang pamilya po. Yun lang po, sir. Mana pong iba, sir. Basta pasensya mo na. Okay na po, Sana sir. dahil may man mapunan ang mapunan si Kamanoy, Gabos mong kaipuhan. baka iba kang gustong Okay na sabihin. po, ni sa mga pista po. at least sana nakagian sa iyo. Iyo po, iyo po. Masabi ko lang, salamat sa sa gabos na ano, nakatabang sa muya. Kami po Hindi instrumento ko man naman lang po ni kami. babarakan, hindi ko naman po ni urutangan sa tindahan. Salamat po. Actually, instrumento man lang kami na din. Special din. So, naman, si Mambelsa. Bali na nahiling po kay Ninda Ma'am si vlog ko. Si vlog niya. Yan, si Kaya- Mambelsa man, pinorward man sa kuya, Iyo. si video mo. Iyo. Kaya Kaya ako man, pinorward gumawa. So, Sa- karoon iyo. itong ano lang, Iyo. nagtakot-takot lang si mga para makaabot sa antabang sa inyo. Iyo po, sir. saka mapasalamat man po kita kay Sir Freddy San Benaventura. Iyo. Takong bako po dahil sa iya. Iyo po talaga. Dahil ko po maaraman na Arpo Arpo kang kamutakan Iyo niyo. po. Sinda po ang nag-refer si Sir Freddy Iyo. San Benaventura. Iyo po. Iyo, kaya po naaraman ko. Kaya bagay po baga, nabablog ta, nakakaabot kong sa na lugar. Oo, talaga. Araw po ganito, Pinoy Heart Radio. O na, Kaabot na. naka-sponsor po sinda. Kaya dakula pong tabang po talaga kang social media. Iyo po. Dakula talaga. Iyo, iyo, iyo. Sipin mo, Nagpuon po yan Pinoy Heart Radio sa Qatar pa. Oo. Mm. para ano lang yan, ang Pinoy Hot Radio, para lang sa libangan mga OFW. Siyempre, yan sa abroad ka, mamundo. So, nagdakula. Tapos nadalan si vlog niya. Pinorward ni. So, nadalan man ni chairman, ni Romeo Villegas. Kaya, yun, Gihasi man yan. nagtabang tulos. Dahil siya nagduwa-duwa, sige. Tapos sabi niya, kaya pinapulit niya ko, hindi, magpulit ka na. Nagmotor pa po yan haling Motor Manila. ako aling Manila. Iya, para Yun lang po yung tabang ko sa Indo. Sa Salamat prebiso, po, sir. Salamat. yan klase, kaya yung grocery. Mayroon po ko dyan ang bag na amount. Salamat po. Ang bag ko na lang yun, ito tabang na lang. Uli. Sila may isa nga rin, dahil makauli. Tamayo lang sa second styrofoam. So, sana po Sana tabang maubos ka mo. magawa. Kadikit na nakayanan kang Pinoy Heart Radio. Sana basta pag na-opera ka, ma'am, Mahilig na. may lugong bulan mo kayo kagwapo. Oo. Po ang ina ni Samson Naagam po ni Vicky na Hernandez. agong ni Vicky Taribis. Nagpapasalamat ako ta anaki ko nakabalin mo. Grabe man po ko yung pagtayo sa maray. Maski anong lasan ang ginigibo. Mabuhay lang ang pamilya. Kasi wag mo po nga nila napahiya ko sa mayo mga aki. Mali mo kami igakatao. Parehas malang kita mayo-mayo. Seryoso lang niya ako kita. Tama na yan. Ay, sarap mga paboy. Yun na yan. Ay, salamat pong maray. Isip ba, nag-iirig di po ka mo. Salamat na maray. Tanangig di ka po mo yan. Iya po. Salamat man po naman sa Indo po. Gabos. Thank you, ma'am po. Tapos bago pag-abot na, yaong ka mo, sabi ko, no, 5 yun ako. Sabi ko, salamat na natin. Inabutan man. Iyo po. Ay, salamat po.